kanaw lagong pagyo nagkapailong budlat pagmata bati kanaw wakapay uyahaw ng ikabian ikaw yung Hey guys, and welcome back to my channel. So kung bago po mo sa channel, please to subscribe for more videos. So na ko ay guitar and ukulele tutorials, na ko ay math tutorials o napod ko ay DIY projects and repairs. And if ganahan mo o purely ukulele tutorials, subscribe mo sa other channel, Pinoy Ukulele Teacher. So karon is mag-imo kong tutorial sa kantang Kalooy by Kantin Dudg. So, ka-request na siya ni Mr. Kalooy Poncardas. So, before mag-start, shout out sa ikot nila ni Mr. John Rilao, Jun Simbahon, RJ Barshal, or Mark J24 Ranario. So, salamat sa pagsuporta sa akong channel. So, kuha sa itong gitara. Yatan siya ito, no? And let's begin. So, sa intro nga nilang first block ang bass, D, open string sa D string. Then second fret sa G, third fret sa B, open string sa E. Then after na niya is second fret sa E. So na niya is G. So third fret sa E na string, open string sa G, open string sa B, third fret sa E. Unya mo second fret. So, balik ko na kadawa. Yeah, D. Then, sunod isang verse. So, verse is G, A, B minor, then G, A, D. So, balik ko na kadawa niya sa last part. Before masod sa chorus is mo D7. Then ang strumming sa verse is down, down, up, up, down, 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 up. Down, down, up, up, down, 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 up. Kanaw bagyo sa kapag-ilong wala pang mata bati kanaw wakapay uyahaw Then sa chorus is same G, A, B minor, nya G, A, nya D. Nang maagian
ikaw yam irang Kalooy ni mong tawan ka ang imurag yung ase kanang dako ni mo ang himurag yung ase tanang ako ni mong mabot. So balik-balik na first of chorus sa same round chord progression, then sa outro is mo D kunya A7 D A7. Kalooy ni mong tawag ka ang himurag yung ase kanang dako ni mo Kalooy ni mong tawag ka ang imurag yung ase kanang dako ni mong mabot. Bahala na daw buto basta ako palang lubog basta ako palang lubog basta ako palang lubog. So, mo ang kantang Kalooy by Kantin Dudg. So, thank you for watching and see you next time.